Tayo pong lahat ay manalangin? Banal at mahabagin naming Diyos Ama sa langit na sa amin ay nagmamahal. Sa katapusan ng panahon na mo, Panginoong Diyos, tinawag mo po kami mula sa maraming tao sa sanlibutan, niriktas mo po kaming binukod bilang banal at pinahintulutang mabuhay ng karapat-dapat na buhay, bilang iyong mga anak, Panginoong Diyos, sana natitira naming mga buhay. Kaya nagpapasalamat po kami dahil sa dakilang biyaya na langing nasa amin at tinutulungan kami na magatayo sa iyong harapan, Panginoong Diyos, na walang dungis sa harapan ng kaluwalhatian ng Panginoon na malapit ng muling dumating. Ang mundong ito ay nagiging mas maingay at puno ng kasalanan araw-araw at isa itong tunay na mapanganib na mundo kung saan hindi namin alam ang mangyayari sa isang araw. Kaming nabubuhay sa mundong ito ay hindi mabubuhay ng maayos kung walang proteksyon, tulong at gabay mo, Panginoong Diyos. Kaya Panginoon, pakiusap, protektahan mo po ang aming mga puso at isipan at patnubayan mo po kami na mabuhay ng nararapat na buhay bilang mga anak mo, Panginoong Diyos, sa nalalabi naming buhay upang ang dakilang biyaya, pag-ibig at dakilang kaligtasan na ibinigay mo po sa amin ay hindi mawanan ng kabuluhan. Sa aming mga iglesia sa buong bansa at sa mga iglesia sa buong mundo, at lahat ng mga brothers at sisters na lang iingat ng pananampalataya at nangangaral ng Ibanghelyo kahit sa may hirap na sitwasyon, ang Panginoon nawa ang kumilos sa kanila sa pamamagitan ng salita at pag-ibig mo, Panginoon, at sa iyong kapangyarihan, Panginoong Diyos, upang matapang silang makapagpagtutuo sa Ibanghelyo ng Panginoon, at maraming mga kanluluwa ang maligtas. Pakiusap akayin mo po sila sa iyo Panginoon at hayaang maraming mga gawa ng pagliligtas ang mangyari sa katapusan ng panahon. Pakiusap din po ingatan mo po ang bawat may sakit at ang mga nangihina. Bigyan mo po sila ng lakas, bigyan mo po sila ng pagkakataon na mabuhay pa para sa iyo Panginoon sa natitira nilang buhay. At sa Panginoon na nagbibigay sa amin ng mga salita na kinakailangan namin sa tamang panahon, at nagtuturo sa amin ang dapat namin gawin. Patnubahin mo po kami upang mas maunawaan namin ang iyong mga salita na naiso pong ihayag sa amin sa mga oras na ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia, Efeso chapter 2, mula verse 1 hanggang 5. Efeso chapter 2, simula verse 1 hanggang verse 5. Basahin po natin ito. Kayo mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sandibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid, ng spirito na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito sa mga pagdanasan ng laman na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip at tayo no'y katutubong mga anak ng kaputan gaya naman ng mga iba. Ngunit ang Diyos palibhas mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Maging noong tayo mga patay sa paumagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo sa paumagitan ng biyaya kayo'y naligtas. Noong nakaraang linggo, binasa natin ang parehong talata at tinalakay natin ang tungkol sa buhay at patay. Nalalaman natin kung paano matutukoy ang buhay at patay. Tama po? Ang mga buhay ay nabubuhay sa mundong ito sa kanilang mga sariling plano, mga layunin at mga ninanais habang ang mga patay naman ay walang mga pag-asa o plano. Kapag Nagpunta kayo sa esementeryo kung saan nakahimlay ang patay, napakatahimik doon. Pero ang buhay at ang patay na binabanggit dito ay hindi po tum tumutukoy sa mga ganoong paraan. Kundi tinutukoy dito ang mga espiritual na buhay at patay. Kaya nga, dito sa verse 1, sabi, Kanyanoo'y mga patay? Sabi kayo no'y mga patay sa inyong mga pagsalansang at mga kasalanan. Sinasabi ng Espiritu ay patay bago ang kaligtasan. Ibig sabihin ng patay, may Espiritu, ngunit ang komunikasyon sa Diyos ay putol. Maging sa ngayon, may kuryente, kaya maliwanag ang mga ilaw. Ang mga salita ko ay pinapalakas sa pamamagitan ng mga speakers upang maraming tao ang makarinig iba't ibang makina ang gumagana at maraming nagagawa dahil sa kuryente. Sa tingin ko, ang mundong ito ay magiging ganap na kakaiba kung wala po tayong kuryente. Ngunit, kahit may kuryente, anong pakinabang kung putol yung linya ng kuryente? May spirito at kapag may pakikisama tayo sa Diyos, matutusasan tayo ng buhay at kapangyarihan ng Diyos. Tatanggap tayo ng spiritual na biyaya ng Diyos at mabubuhay tayo kasama ng Diyos. Kung putol ang komunikasyon sa Diyos, hindi natin matatanggap ang spiritual na biyaya ng Diyos o makikilala ang Diyos ng tama. Kung gayon, hindi natin malalaman kung ano ang plano at lihim ng Diyos, kung ano ang layunin ng Diyos para sa paglalang sa tao at kung ano ang tunay na pag-asa. Kaya nga, namamatay ang spirito dahil sa mga sang at mga kasalanan at walang pagpipilian kundi mabuhay na kaya ng hayop. Kaya nga sabi sa awit. Awit 49.20 Taong nasa karangalan, subalit hindi nakakaunawa, ay gaya ng mga hayop na namamatay ang namamatay ay tumutukoy sa kamatayan at walang pag-asang kanagayan. Ang tao ay may spirito at dahil may spirito siya, maaari nang tanggapin ang buhay ng Diyos. Maging ang biyaya na makapasok sa kaharian ng Diyos at magkaroon ng pag-asa. Ngunit kung wala siyang spirito, wala siyang pinagkaiba sa mga hayop. Kung gaya kayo ng isang hayop na walang spirito, sapat na sa inyo kung kayo'y mamatay. Hanggang doon lang. Sabalit sa Ecclesiastes chapter 3, sabi, ang spirito ng tao ay umaakyat sa itaas. Dahil nito ang spirito, kapag namamatay ang katawan, ang spirito ay nagtutungo sa harapan ng Diyos. Maging sa mga taong hindi ligtas, nasasulat sa Job 19.26, sabi ang aking balat, kapag nasira ang aking katawan, ibig sabihin, at bumalik sa lupa, magtutungo ang aking spirito sa Diyos. Kaya at pagkatapos na masena ng ganito ang aking balat, gayon may makikita ko ang Diyos sa aking laman. Aalis ang spirito sa ating katawan at haharap sa Diyos. Ngunit ang problema kung handa ba itong humarap sa Diyos o hindi. Kaya kung titignan natin sa Amos 4.12, Humanda ka sa pagsalubong sa iyong Diyos. Hindi mahalaga kung paano nabuhay ang ating laman sa ilang dekada sa mundong ito. Kailangan nating makilala ang Diyos. Magkaroon ng ma maayos na relasyon sa Diyos. At magandang humarap sa Diyos. Kailangan maligtas kayo upang makaharap kayo sa Diyos. Maging ang mga hindi ligtas ay haharap din sa Diyos. Ngunit, haharap sila sa Diyos para po sa kahatulan. Alam niyo po ba ang kwento ni Judas na nagtaksin sa Panginoong Jesus? Pinagbili niya ang Panginoon sa halagang tatlong pirasong pilak at nagbigli siya dahil na konsensya siya sa kanyang nagawang kasalanan. Tama po? Sinabi ni Jesus tungkol kay Judas, mabuti pa sa taong iyon ang hindi na siya ipinanganak. Sabi, mabuti pa sa taong iyon ang hindi na siya ipinanganak. Kung hindi kasi siya isinilang, hindi sana siya mapupunta sa impyerno. Kung isinilang siya na isang hayo, sapat na sa kanya ang kamatayan at wala nang susunod. Kung wala kayong maayos na relasyon sa napakahalagang Diyos, kayo magiging napakamiserable. Bakit ganoon? Sa Jeremias 17.9, ang puso ay mandaraya kay sa lahat ng bagay at lubang napakasama. Sa lahat ng mga bagay na nilikha ng Diyos, walang bagay na kasing mandaraya at kasing sama gaya ng puso ng tao. Kaya kahit na maging marangal kayo, gaya ng Diyos o maging napaka-miserable, maging gaya man kayo ng Diyos o ng Diablo, mapunta ka man kayo sa langit o sa impyerno, may tadhan ng nakalaan para sa bawat isa. Sa Eremias 21.8, sabi, Inilalagay ko sa harapan ninyo ang daan ng buhay at ang daan ng kamatayan. Ang daan ng buhay na walang hanggan, at daan ng buo ng walang hanggang pagkawasak ay nakalagay sa harapan ng mga tao. Pero hindi ito alam ng mga tao at nabubuhay lamang sila para sa nakikita at mga hindi totoong bagay. Alam natin to kapag nag-aaral tayo ng Biblia. Kaya mga taong patay sa kanilang mga pagsalangsan at mga kasanganan, naglanakad sila sa mundong ito, ngunit sa paningin ng Diyos, ang mga taong hindi ligtas ay patayin. Maraming mga ganitong salita dito sa Biblia. Sinabi ng isang tao, halimbawa sabi sa Biblia, sabi ng isang tao, Susunod ako sa Panginoon. Subalit, sa Luke 9.59, sabi ng Panginoon, Hayaan mo muna akong umalis at ilibing ko ang aking ama. Sabi niya po yon sa Panginoon. At sa oras na iyon, may sinabi ang Panginoong Isus na hindi natin maunawaan. Sabi niya sa kanya, Hayaan mong inibing ng mga patay ang kanilang sariling patay. Subalit para sa iyo, humayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. Paano inibing ng patay ang patay? Nung sinabi ng lalaki na ang kanyang ama ay namatay, ibig niyang sabihin ang kanyang katawan ay namatay. Kasi sino ang patay na makapaglinibing sa patay? Siya po ang taong buhay ang katawan, ngunit patay ang spirito kasabi ng Panginoon hayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling patay. Hindi lang ang paglilibing sa patay ang ginagawa ng mga patay. Sa katunayan, lahat ng mga bagay ay gawain o gumagawa rin ng patay. Wala itong kabuluhan. Dahil buhay ka, hayaan mong gawin ng mga patay ang kayang gawin ng patay. Dahil buhay ka, kumayo ka at ipayag mo ang kaharian ng Diyos. Ang pahayag na ito ay tumutukoy sa pagkakaiba ng patay at buhay spiritually. Kaya sinasabi sa Efeso 5.14, Gumising ka, ikaw na natutulog at bumangon mula sa mga patay. At si Kristo ay magliliwanag sa iyo. May mga natutulog at may mga patay. Minsan, sa gitna ng matinding labanan, pagkatapos ng pagkikipaglaban sa mga kaaway ng ilang araw, dahil sa kaunting pahinga at tulog, may kwento na may isang sundalo ang nakatulog ng malalim. Nagising siya na nakahiga katabi ang mga patahi. Nakatulog siya sa tabi ng mga bangkay. Walang alam ang patay kung nasaan siya, kung anong oras na, o kung ano ang dapat niyang gawin sa oras na iyon. Kahit na ang natutulog ay buhay, kung nakahiga siya sa mga patay, para rin siyang patay. Nakahiga, nakahiga kasi siya sa tabi ng mga patay. Pero isa itong kabalintunaan. Habang ang mga nakatanggap ng kaligtasan ay buhay, buhay na ngayon, nakahiga sila kasama ang mga hindi tumanggap ng kaligtasan. Kapag ganun, kagaya sila ng mga bangkay. Ito ay isang baliktad na sitwasyon. Ibig sabihin na ang mga taong naligtas kapag nabubuhay sila sa parehong paraan gaya ng mga hindi ligtas, sinang mga patay spiritually, gaya sila ng mga nahu nahuhulog sa malalim na pagkatulo, at gaya sila ng papagalagala sa kanilang mga panaginip. Buhay kayo, kaya bumangon kayo mula sa mga patay, dahil may ganitong pahayag at sabi, si Kristo ay magliliwanag sa iyo. Kaya nga, tinutukoy ng Biblia yan pong pagkakaiba ng patay at buhay. Kahit na may mga buhay ngunit natutulog. Sa Romans 3, 13 verse 11, na oras na upang magising kayo sa pagkakatulog. Sa Romans 13, ang mga nakatanggap ng kaligtasan ngunit nabubuhay sa laman ay tinatawag ng mga natutulog. Kaya ang pagkakaiba ng buhay at patay na binabanggit sa kasulatan ay tumutukoy sa kaluluwa ng mga buhay at kaluluwa ng mga hindi nakatanggap ng kalimtasan, sila ang patay. Mahalagang pag-isipan ang tungko dito ng mga kaluluwang ligtas. Ako ay buhay. Isipin nyo na nakatira ang isang tao sa magandang bahay at kumakain ng masasarap na pagkain, nagsusuot ng magagandang damit at iba pa, pero patay siya. Gaya ito ng mga zombies na nakatira sa isang magandang bahay nagmamaneho ng magarang kotse, nagsusuot ng magagandang damit, at kumakain ng masarap na pagkain. Zombie, nakakatakot ito, tama po? Kapag nakatingin sa kanila ang Diyos, totoo, gaya sila ng mga zombies. Kung nakikita natin sila gaya ng pagtingin sa kanila ng Diyos, mararamdaman din natin ang ganito. Kaya hindi dapat natin malimutan na tayo man ay mga dating patay sa ating mga kasalanan at pagsalansang. Ngunit, ang Panginoon ang nagbigay sa atin ng buhay. Kaya nga, nais kong balikan ang mensaheng ito at ibahagi po sa inyo. Ang tungkol sa mga buhay at sa mga patay. Kaya sa Efeso chapter 2 verse 1, kayo no'y mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. Noong nakatanggap tayo ng kaligtasan, ng ating mga espiritual na patay na kaluluwa ay muling nabuhay. Sa John 5.25, katotohan ng sinasabi ko sa inyo, dumarating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makarinig ay mabubuhay. Kaya ang mga espiritual na patay na kaluluwa ay nakarinig ng salita. Kapag nakarinig, nabubuhay sila. Pinanggit din sa Isaiah 53 verse 3, Ang inyong tayngay inyong ikiling at pumarito kayo sa akin at kayo makinig upang ang inyong kaluluwa ay mabuhay. Kaya tayo ngayon ay mga buhay. nasa na tayo ng mga buhay. Ang mga hindi nakatanggap ng kaligtasan, sila ang mga patay. Dapat nating laging isa-isap ito at mabuhay ng tama. Ang mga buhay ay dapat nabubuhay gaya ng buhay. Hindi ba ganun dapat mabuhay sila? Ang mga buhay na tao ay hindi dapat mabuhay gaya ng patay. Tama po? Kaya nga kung ikaw ay patay sa iyong mga kasalanan at mga pagsalangsang, nabubuhay ka sa gitna ng mga patay. Kasi verse 2 na dati ninyong nilalakaran ayon sa lakad ng sanlibutan ito. Ang lakad ng sanlibutan ito ay lakad ng kasalanan. Ang mundong ito ay gaya ng nalanggas ng tao na tinatangay ng hangin o isang bangkang dinadala ng mga alon. Inaanod sa agos ng makasanlibutan sanlibut, makasalanang sanlibutan. Kung magpapatuli kayo sa direksyong iyon, ang huling antungan ay impyerno. Ang mga daan ng sanlibutan ang mga daan ng kasalanan at kasamaan. Kaya pagkatapos matanggap ang kaligtasan, hindi ba niyo nararamdaman na parang hinihipan kayo na ganyan ang tinatangay kayo ng hangin ng sanibutang ito nung hindi mo pa natatanggap ang kaligtasan at inaanod ka pa ng mga alon? Ang mga hindi nakatanggap ng kaligtasan ay walang paraan para makatakas. Wala po. Nasisiyan lamang sila sa kasalanan iyon. Hindi ito mapipigilan. Ngunit ang mga nakatanggap ng kaligtasan ay naihiwalay mula sa mga iyon. Sa Israel, alam niyo mayroon pong dagat ng Galilea. Nasa pinakamataas na bahagi sa bansa ang lokasyon nito. Ang dagat Galilea ay puno ng iba't ibang uri ng isla at doon nagpupunta ang mga alagad upang mangisla. Tinuruan ng Panginoong Isus noon ang mga tao sa mga baybayan nito at nangaral siya habang nakasakay sa bangka sa dagat ng Galilea. Ngunit kung maglalakbay kayo pababa sa Israel, makakarating kayo sa Dead Sea. Ang dagat na patay o Dead Sea gaya ng pangalan nito ay kanap na walang buhay na anyong tubig. Wala ni isang dahon ng damo o isang isda doon. Dead Sea, patay po ito. Ang naguugnay ng dagat ng Galilea sa itaas at sa dagat na patay ang Dead Sea, ang naguugnay ay ang Ilog Jordan. Ang Ilog Jordan ay hindi napakalaking ilog. Makiti dito at tumadali patungo sa Dead Sea. Kaya ang isda sa ilog Jordan, kapag lumangay ito pa itaas at mapunta sa dagat ng Galilea, at kapag lumangay ito pababa, mapupunta naman ito sa Dead Sea at mamamatay. Kaya nga, may nakikita kayong patay na isda sa dagat na patay. Kapag naroon na sila, namamatay ang mga isdang ito na bumaba patungo sa Dead Sea. Napakaalat ng dagat na ito at napakaraming asin dito. Kahit na kailangan ng dagat ang kaunting asin, Kapag sobra naman ito, mamamatay ang isda kapag napunta roon, kaya tinatawag nila itong Dead Sea. Kung ang dagat ng Galilea ang larawan ng langit, ang Dead Sea naman ang larawan ng impyerno. At ang ilog Jordan na nag-uugnay sa dagat ng Galilea at Dead Sea ay gaya naman sa mga taong nabubuhay sa mundong ito. Ang mga tao sa mundo, tulad sila ng isda na pwedeng makakiat sa dagat ng Galilea at mabubuhay at makababa sa Dead Sea at mamamatay. Ganun po ang paglalarawan. Minsan po, pumunta po ako sa Dead Sea ng noon at actually dalawang beses na at nasubukan kong mahiga sa tubig nito. Alam niyo, hindi niyo na kailangang lumangoy doon, kundi lulutang kayo ng nakahiga lulutang po kayo. Kaya noong panahong sinakop ng mga Romano ang Israel, meron daw isang kwento ng isang sundalong Romano ang sinubukang patayin ang isang tao sa pamamagitan ng pagtatapon sa taong ito sa Dead Sea. Ngunit lumutang lang yung tao sa tubig at paulit-ulit nilang sinubukan ito. Sa huli naisip nila, sa tingin ko, hindi sila kayang patayin ng ganun, kaya pinalaya ang taong iyon upang mabuhay. Sa Dead Sea, alam niyo po, hindi kailangang lumangoy. Maaari lang kayong mahiga at mag-relax. Magbasa ng diaryo o anuman. Lulutang kayo dahil sa napakataas ng konsentrasyon ng asin doon, kaya nga hindi ka lulubog. Ngunit, patay yung dagat. Anyway, hindi tayo ang mga inaagos pababa patungo sa impyerno ng mga alon ng mga paraan ng mundong ito. Kundi tayo po ang mga lumalangoy sa lungat sa agos umaakyat pa itaas, pumapailan lang sa langit. Kaya mga naghihintay sa Panginoon sabi ay umaakyat pa itaas gaya ng agila. Araw-araw tayong -araw nagtutungo sa mataas na lugar. Nagtutungo tayo araw-araw patungo sa mataas na lugar. Habang nasa lupa ang ating mga katawan, ang ating puso naman ay laging umaakyat pa itaas kung saan naroon ng Panginoon. ang Panginoon. Ang Panginoong Isus siya po ay nakatira sa mataas na lugar na iyon. Sa Sabalit dumating siya sa mababa at hamak na lugar na ito. Bakit po? Upang inigtas sa mga mababa at hamak na mga tao at upang itaas sila sa mataas na lugar. Ang Diyos ay naging gaya ng tao upang ang mga tao ay maging gaya ng Diyos. Kaya nga ang mga nakananggap ng kalintasan, gaya ng pag-akyat pa itaas ng Panginoong Isus, tayo rin ay aakyat pa itaas at upang mayaakyat pa itaas sa mga taong naligtas sa kahariang iyon, namatay ang Panginoon muling nabuhay at umakyat pa itaas sa langit. Sa parehong paraan, tayo na sa Panginoon. Ang Panginoon ang namatay sa halip natin. Niligtas ang ating mga kanuluwa at ang ating mga isipan ay umaakyat pa itaas araw-araw. Ang ating mga puso ay laging nakatuon patungo sa mataas na lugar. Kesa sa Colossians 3.1, kung kayo ay muling binuhay na kasama ni Kristo, kung muling binuhay ang inyong kaluluwa, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas. ito ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na, na nasa ibabaw ng lupa. Noon po, si Esteban, na Jacono, sa kanyang mensahe, pinagbabato siya ng mga hudyo. Nangyari ito sa Gawa Chapter 7, habang winawasak ang kanyang ulo, pinupunit ang kanyang katawan at umaagos ang kanyang dugo, anong sinabi niya? Tignan niyo nakikita kong bukas sa mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos. Sa sandaling iyon na pinagbabato siya hanggang mamatay, ang pintuan ng langit ay maluwang na binuksan. Ang Panginoon ay nakatayo sa kanan ng Diyos na may dalang putong sa kanyang kamay at hinihintay sa Esteban. Dapat nakaupo siya sa kanan ng Diyos. Ngunit bakit sinabi ni Esteban na nakatindig ang Panginoong Isus sa kanan ng Diyos? Nung gasing pinagbabato hanggang sa kamatayan o mamatay si Esteban, biglang tumayo ang Panginoong Yesus. Ang mga nakakita ng gayong kaluwalatian ay hindi makakaramdam ng sobrang sakit habang yung kanilang mga katawan ay sinisira, winawasa, o kahit na dumadanak ang kanilang dugo. Mag-uumapaw sila sa kagalakan at kaluwalatian. Kaya nga, matapang na namamatay yung pong mga martir. Kaya nga dapat nating makilala ang buhay at ang patay at dapat po natin itong pag-isipan. Hindi po ito isang teorya. Isa po itong katotohanan. Kaya ang mga patay na nabuhay sa kasalanan at pagsalangsang ay dating sumusunod sa mga paraan ng sanlibutang ito at nabubuhay sila noon ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid, siya po ang Diablo. Ngunit, Nabubuhay tayo na sumusunod sa patlubay ng Espiritu Santo pagkatapos ng kaligtasan. Ang mga hindi nakatanggap ng kaligtasan ay nabubuhay ayon sa Diablo. Kisa verse 2, sabi ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng hinpapawid ng Espiritu na ngayon, ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Sa gitna ng mga anak ng pagsuway, ang mga hindi nakatanggap ng kaligtasan ay naiimpluensyan sila ng Diablo hindi alam ng mga tao na may tiyablo. Hindi nila alam na kumikilos ang tiyablo sa kanilang mga puso. Kumikilos pa rin po siya. Alam ko kapag nakikita ko ang mga kilos nila. Ang mga taong ligtas ay nahahayag. Samantalang ang ginagawa ng tiyablo ay ang gumawa ng kasalanan. Gumagawa siya ng kasalanan gaya ng pag-inom ng tubig at nabubuhay ng hindi nahihiya sa ginagawa niya malinaw na kumikilos ang jablo sa taong ito. Parang may mga mababait na jablo. Dahil may mga taong natututong magkasala sa paraang marangal. Gayun din ang mga relihiyosong tao na nagkakasala na parabang banal. May banal ba na kasalanan? Maring may banal na anyo, ngunit sa loob nila ay may kasalanan. Isa iyong karumal-dumal kaya nga, sinabi ng Panginoong Isus sa mga religyosong hudyo noon, sa Mateo 23, sabi niya, sa pagdagtulad kayo sa mga pinaputing libingan, na magandang tignan sa labas, ngunit sa puno ng mga buto ng mga patay at ng lahat ng uri ng karumihan. Kapag nagpunta kayo sa Israel, may mga libingan o nicho na nasa labas. Katabi ng Jerusalem, sa ibaba ng bundok libo, may libingan, may mga nicho na napapalitadahan ng puti sa labas ng libingan ng nicho, naglalagay ng mga palamuti at kahit sa ibabaw nito. Ganito ang pagkakagawa nila nito at nilalagay ang labi ng bangkay doon sa loob. Maliban dito, pinipinturaan po nila ito ng puti. Makikita nyo po ito. Kaya nga, sinasabi nila na ito ay pinaputing libingan. Puti ang pintura nito, ngunit may bangkay at mga patay doon po sa loob. Kasabi, Magandang tignan sa labas, ngunit sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay at ng lahat ng uri ng karumihan. Walang silbi sul ang pagandahin nito. Kaya sa Efeso chapter 2 verse 2, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid, ang espiritu ng ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Nabubuhay sila ayon sa gawain ng tiyamplo. Ang pagkakasala ay gawain ng tiyamplo. Walang duda po rito. At sinabi na dati ninyong nilakaran. Tama po. Kaya bago tayo naligtas, lahat tayo ay namuhay din ng ganito. Namuhay din tayong kasama ng mga patay na sinusunod ang kaugalian ng sanglibutan at sumusunod sa gawain ng Diablo. At dito po sa verse 3 sa Ephesians chapter 2, sa mga pagnanasan ng laman, na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip, at tayo no'y mga katutubong anak ng kaputan gaya naman ng mga iba. Ang Diablo ang patuloy na humihimok sa masamang pag-iisip na gumawa ng kasalanan. Kaya sa Biblia po, sa ibang ayon kay Juan, makikita natin ang kwente ng Judas Iscariote. Sumunod siya kay Jesus sa loob ng tatlong taon at kalahati, ngunit ang kanyang pagiging sakim sa salapi ay walang katapusan. Ipinagkatiwala ni Jesus kay Judas ang supot ng salapi at unti-unti itong napupunta sa kanyang bulsa. Ninanakaw niya po yung salapi. At sumusunod siya kay Jesus sa pag-aakalang si Jesus ay magiging hari at kalaunan siya ay gagawing Minister of Finance na isang magkaroon ng yaman sa illegal na paraan. Kaya ano ang nangyari? Ano mang ganda ng mga bagay na sinasabi sa kanya ng Panginoong Isus noon, hindi niya ito naiintindihan. Nang binuhay ni Isus ang patay, pinagaling ang kitongin, ng ang mata ng mga bulag, at gumawa ng tinapay upang pakainin ng limang lipo katao, nakakain din siya ng tinapay na iyon. Nakita rin niyang binuhay ni Jesus si Lazaro mula sa kamatayan na apat na araw ng patay. Gayunpaman, dahil sa pagnanasang nasa loob niya, hindi niya nakita si Jesus. Mas maganda siguro kung may ganitong klaseng kapangyarihan si Jesus at maging hari. Dahil sumusunda ko kay Jesus at nakatalaga sa supot ng salapi, maring ibigay niya sa akin ng pagiging minister of finance. Yan maaari ang nasa isip ni Judas lagi. Dahil mag- may ganito siyang pag-iisip, paano makakapasok ang mga salita ni Jesus sa kanyang puso? Kailanman ay hindi tinawag ni Judas Iscariote na Panginoon ang Panginoong Yesus Kasi sabi sa Biblia sa John 13.2, inilagay na ng Diablo sa puso ni Judas Iscariote na anak ni Simon na ipagkanulo siya. Sinong nagbigay ng ideya kay Judas na ipagkanulo si Jesus? Siya po ang Diablo. Siya po ang Diablo. At ngayon sa chapter 13 ng ibang ayon kay Juan, sabi doon si Satanas ay pumasok sa kanya. Masikap na pumasok ang Diablo sa kanya at sinumula ng kanyang gawain. Kalaunan hinagkan niya si Jesus at sinabi, Magandang gabi, Rabay. Sapagat sa kaniliman ng gabi, dinakip ng mga sundalo si Jesus. Dahil nauna nang nakatanggap si Judas ng tatlongpong pirasong pila, sabi niya sa kanila, Ang hahalikan ko ay iyon nga, dakpin niyo siya sapagkat madilim. Sinabi ni Jesus sa Luke 22, Hudas ipagkakanulong ba ang anak ng tao sa pamamagitan ng isang halik? Nang hinagkan niya siya, yun ang sinabi ng Panginoon. Bakit niyo hinahalikan ng taong mahal niyo? Ngunit si Jesus ay ipinagkanulo sa pamamagitan ng isang halik. Sa panahon ngayon, maraming tao ang nagsisimba sa pamamagitan lamang ng kanilang bibig. Sinasabi rin nila sa kanilang mga labi kung gaano nila kamahal ang Panginoon. Pero sa chapter 7 ng Ibanghelo ayon kay Marcos, sa verse 6, sabi, iginagalang ako ng bayang ito ng kanilang labi, subalit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Sinasabi nila ang lahat ng mabubuting bagay na nakikita nila tuwing iniibig at pinupuri nila ang Panginoon sa paumagitan lamang ng kanilang mga labi. Sa tuwing nakikita ko silang nananalangin, mukha talagang iniibig nila ang Diyos, gayon pa man. Ang puso nila ay isang libong milya ang layo sa Diyos sa palagay ba ninyo, hindi ito alam ng Diyos? Kaya nga, at tayo ng ikatutubong mga anak ng kapuutan. Nabuhay rin tayo na ating ginagawa yung nais ng laman at ng pag-iisip. Ito ang buhay bago ng kaligtasan. Ginawa rin natin lahat ito, tama po ba? Ngunit niligtas tayo ng Diyos mula roon. Dapat pa ba tayong bumalik doon? Mga kapatid, subukan po nating linawin ng mabuti ang kaibahan na sa pagitan ng buhay at ng patay. Kapag nakakakita tayo ng mga taong hindi ligtas, iniisip natin sila ay mga patay. May patay na naglalakad. Nagsasalita ang patay. Isang beses po, dumalo po ako sa libing sa LA sa USA. May naging bita po sa akin sa isang libing ng isang kaibigan. Unang beses akong makakita ng libing sa Amerika. Ang funeral home ay nasa sementeryo. Opo, ginawa itong parang maliit na simbahan na may nakikipaglibing na sa magkabilang gilid at kabaong sa gitna. May mga gulong na nakakabit sa ilalim ng kabaong upang mahila ito. Nakabukas ang kalahati ng kabaong parang ganito sa itaas, kaya ang patay ay parang ganito. Nakabihis ng maganda, nakamakeup up Mukhang natutulog lang maganda. Kaya ito ay nakikita ng lahat ng naroroon. Pagkatapos, saglit na ko ang mga tao na naroroon. Tapos ay hihilangin ang kabaong at ililibing ito sa lupa gamit po ng isang forklift. Pagkatapos ang kabaong ay ibababa. Bago may baba ang kabaong, sa mga Koreano, nagsasaboy ng lupa sila sa kabaong. Ngunit ang mga Amerikano, bulaklak po ang kanilang inilalagay sa ibabo ng kabaong isa-isa. Pagkatapos ibababa na nila ang kabaong at tatakpan ito ng lupa gamit po yung forklift. Natutulog ang patay na gaya ng buhay na tao. At nakasuot sila ng make-up na mas maganda pa kaysa noon gaano ka man kaganda, anong magagawa mo kung patay ka na? Mga kapatid, anong naiisip niyo kapag nakakakita kayo ng magaganda? Ang ganda niya, kaso patay siya. Ang patay ay inaayusan ng mabuti at dinadamitan ng magagandang damit. May patay ba na naglalakad? May ganito na maaaring isipin tayo. Pag naglakad yung patay, terrible ito. Mga kapatid, kung hindi nyo iisipin ng ganito, talagang maiingit kayo sa mga tao. Gaano pa man kaganda, patay niyan. Hindi dapat kaingitan. Ang pagkakain ng pagkakaiba ng buhay at ang patay ay sa pagitan ng langit at impyerno. Kaya huwag isiping magkatulad ito. Gayon pa man sinabi, at tayo no'y katutubong mga anak ng kaputan, kaputan ng Diyos. Mga anak ng kaputan na dapat lamang mahatulan. Ngunit dahil sa daki ng pag-ibig sabi, ang Diyos palibhasa ay mayaman sa awa. Inibig niya tayo. Naligtas tayo ng pag-ibig ng Diyos ng walang kondisyon. Walang dahilan upang makaramdam ng awa o maawa sa atin. Bagaman halimbawa, makapatay ako ng isang dang tao at sabing pakiusap, maawa kayo sa akin, makakaya mo bang sabihin iyon? Oo, naawa ako sa iyo. Kahit nakapatay ka ng isang libo, isang daan o isang libo. Hindi ito kayang sabihin ng tao. Subalit naawa sa atin ng Diyos awas sa atin ng Diyos ng lubusan. Noon po nalangin si Jesus para sa mga taong nagpako sa kanya sa krus. Yung pumatay sa kanya, dinuro siya, sumumpa sa kanya at kumutsa sa kanya. Panalangin ng Panginoon sa Lukas 23.34, Ama, patawarin mo sila sabagkat hindi nila nalalaman ng kanilang ginagawa. Ang mamamatay taong nasa tabi niya, nung nakapako siya sa krus, isang tulisan. Sa araw ng kanyang kamatayan, naisip niya, sino ang taong ito? ng taong ito ay bumuhay ng patay at nagpagaling ng kitongin. Nalaman din ng tulisan na ito ang balitang nininis at binuksan niya ang mga mata ng bulag. Ngunit sino ang taong ito na langin na patawarin ang mga makasalanan bangaman man mamamatay, mamamatay na siya sa krus? Napaisip siya at ng oras na iyon, inisip niyang may takot siya sa Diyos. Kung matatapos na ang lahat ng bagay kapag namatay ang isang tao, hindi maring mamatay ang taong ito ng ganito. Ang taong ito ay walang kasalanan, ngunit siya ang namatay sa alip ng mga makasalanan upang inigdas sa mga makasalanan. Kaya mahigpit niyang sinaway ang kasama niyang tulisan. Narinig ng tulisan na ito na binuhay ni Jesus ang patay. Nung una, sabi nila, kung ikaw ang anak mang Diyos, Bakit ka ipinakong gaya ng isang hangal? Bumaba ka na ngayon. Ganito ang sinasabi nila. Maging ang mga hudyo, sabi nila kung ikaw ang anak ng Diyos, bumaba ka sa krus at maniniwala kami. Kaya gaano kinutya ng mga tao si Jesus? Sinabi rin ng tulisan ito, kung ikaw ang anak ng Diyos, bumaba ka riyan, inigtas mo rin ako. Pakiusap, bumaba ka at ipakita mo ang kakayahan mong iligtas ang aking katawan. Ngayon, bagaman mamamatay na siya, kinukutya pa rin niya si Jesus. Ngunit sa kabilang banda, Biglang natakot ang tulisan sa Diyos. Kapag namatay ako, hindi ito magtatapos doon. Mapupunta ako sa impyerno. Hindi ba ang taong ito ay nanalangin para sa mga makasalanan? Kasi sa sandaling oras, natakot siya sa Diyos at naisip niya na mapupunta siya sa impyerno. Kaya sinaway na niya ang kasama niyang tulisan. Natural lamang para sa atin. Para sa akin at sa iyo na mamatay ng ganito, dahil sa mga kasalanan ng gawa natin. Ngunit ang taong ito ay kailan may hindi nakagawa ng anumang kasalanan. Ang taong ito ay isang mabuting tao. Ngunit hindi ka pa rin ba natatakot sa Diyos? Bakit? Hindi niya alam ang gagawin niya dahil takot siya sa Diyos. Matapos siyang ilang ulit siyang sawin, sinabi niya kay Jesus sa Luke 23.42, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ano ang sa ibig sabihin nito? Nalaman ng tulisang ito na pupunta sa Yesus sa langit at naunawaan niya na ang inosenteng lalaking ito ay mawamatay sa halip na mga makasalanan. Hindi mo ba ako madadalang kasama mo kapag nagtungo ka na sa iyong taharian? Kung ako si Yesus, marahil sasabihin ko sa kanya, ikaw na lalaking kahiyahiya, ilang tao na ba ang mo? Kung sa panahon ngayon ay ganito, baka rin sabihin natin, niminsan pumunta ka ba sa church? Nakagawa ka ba kahit isang mabuting bagay? At ngayon ang mamamatay ka na. Gusto mong pumunta sa langit? Kahiyayang lalaki ka. Hindi ka makakapasok doon. Mapupunta ka sa kalaliman ng impyerno. Kahiyayang lalaki ka. Eto marahil ang sasabihin ko. Ngunit iba ang Panginoong Isus. Nang sa si Yesus ay mamamatay na sa krus, ang taong pinakanakakalukod sa Panginoong Isus ay ang tulisang ito. Sabagkat namatay siya para sa tulisang ito. Walang pag-aaling lang ang sinabi ng Panginoong Isus sa Luke 23, 43, Katotohan ang sinasabi ko sa iyo, Ngayon, ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Ngayon. Nang namatay si Jesus, sinabi niya, Isasama kita ngayon, makakasama kita sa paraiso. Isang makasalanan na mapupunta sa kalaliman ng impyerno ay biglang mapupunta sa langit sa pawamagitan ng salita ni Yesus. Ang unang taong iniligtas ni na Jesus nang namatay siya sa kurus ay isang tulisan. Siya ang taong naligtas ng pinamakaikling oras bago mamatay. Isa itong higit na mapalad. siya ay taong mapalad. Ngayon, ang paraan kung paano siya naligtas ay hindi malayo sa kung paano tayo naligtas. At ang dakilang pag-ibig, ang dakilang pag-ibig na iyon ay masigit pa sa ating mga kasalanan na kaya nitong hugasan, Hugasan, at hugasan ng lahat nating mga kasalanan magpakailanman. Ganang sinabi ko nung nakaraan, ang tanging bagay na nagligtas sa atin ay ang pag-ibig ng Diyos. Kaya sabi sa Roma, na nung tayo mga makasalanan pa, nang tayo mga kaaway pa ng Diyos dahil sa ating masasamang gawa, sabi sa Romans 5.8, subalit pinatutunay ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nung tayo mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin ipinakita rito kung gaano tayo iniibig ng Diyos. Si Jesus sa krus ay kumakatawan sa pag-ibig ng Diyos. Kaya sa John 15:13 13-14, walang may pang dakilang pag-ibig kay sa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Kayo aking mga kaibigan kung ginagawa nyo ang mga bagay na aking iniutos sa inyo. Kaya namatay siya para sa ating upang kaibiganin ang mga makasalanang gay natin at dalhin sa kanyang kaharian. Bakit? Dahil iniibig niya tayo. Kaya, wala nang iba pang dahilan. Inibig niya tayo kaano man kalaki ang ating kasalanan. Sa Efeso 2 verse 5, maging noong tayo mga batay sa pamamagitan ng mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Naligtas sa pamamagitan ng biyaya. Ngayon natin ang tungkol sa salitang kaligtasan. Sa ngayon, maraming mga Bible seminar ang ginaganap sa buong bansa sa kusina ang mga nanay masigasing sa paglilingkod at paggabay sa mga newcomers. Naglilinis sila, binabatis sila. Pinapahalaga nila ang gawain ng kaligtasan o pagliligtas sa mga kaluluwa gaya ng pagpapahalaga sa sarili nilang kaluluwa. Nagsasaya, nagdiriwang kapag ang isang tao ay naligtas. Sa Luke 15.7, Sabi, sinasabi ko sa inyo, Pagkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kung tayo ay isang grupo lamang ng mga ligtas at umaawit lamang ng mga himno at nananalangin at natutuwa lang dito, hindi ito gusto ng Diyos. Kapag ang isang tao ay naligtas, doon natutuwa ang Diyos at dapat rin tayong matuwa kasama niya. Kung hanapin na natin ang kaligtasan at sa sarili natin habang maraming taong malapit sa atin ang patungo sa imperno, isa itong bagay na hindi nakakalugod sa Diyos. Kaya nga, kung maraming taong malapit sa iyo ang patungo sa impyerno at tayo lang mga ligtas at nagugusan natin ito, mabuti ngunit hindi ito mabuti para sa Diyos. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan kay sa langit dahil sa isang makasalanang ng sisisi kaysa siyam na putsyam na taong matutuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Kaya sa Hebrews chapter 2 verse 3, paano nga tayo makakatakas? kung ating pababayaan ng ganito kadakilang kaligtasan. Ang kaligtasan ng kaluluwa ay mas higit na mahalaga. Kaysa sa lahat ng bagay sa mundo, ngunit maraming tao na ang trato sa kaligtasan ito at nagdadahilan sila, maliit ang trato nila sa kaligtasan. Sabi niya, ano ba ang mayroon sa kaligtasan? Nagbibiro pa yung iba na sinasabi, salip na kaligtasan, bigyan mo na lang ako ng 10 ang ganitong mga salita ay hindi nararapat. Naunawaan ba ninyo ang ganitong biro? Ang kaligtasan ay pagliligtas ng mga tao mula po sa imperno at ang dahil dalhin sila patungong langit. Dahil hindi ito naunawaan ng mga tao, sinasabi nila, Ano ba ang meron sa kaligtasan yan? Dahil mababaw ang pagtingin ng mga tao sa kaligtasan, ito ay hindi nila makakamit. Paano nila may ang paghukom kung gayon? Ang taong unang nakatanggap ng kaligtasan ay dapat munang maunawaan na ang kaligtasan ng kaluluwa ng iba ay kasing halaga ng kanyang kaligtasan din. Sa panahon ngayon, makikita natin na may mga taong walang awang pumapatay para lamang sa kaunting salapi. Ngunit mayroon din namang mga taong, taong handang magsakripisyo ng kanilang buhay, maligtas lamang ang iba. sa pano'on puno-noon ng pag-atake ng mga terorista terorista sa sinasabing 9/11 attack habang gumuguhong World Trade Center na may daan-daang palapag 3000 katao ang namatay ang mga bumbero at mga rescuers ay pumasok talaga sa building na iyon nagligtas sila ng maraming buhay ngunit kasabay nito marami rin sa kanila ang nawalan ng buhay Pumasok sila roon at lubos nilang nauunawa ang marahin hindi na sila makakalabas ng buhay. Kaya may mga taong handang mamatay upang i-rescue ang iba. Alam ba ninyo kung gaano karaming tao ang namatay upang maipangaral ang ibanghelyo? Kaya matapos maligtas ang kaluluwa ng iba, malugod nilang sila sabi, Baga Bagaman sila ay mamamatay. Sesus si ng nang mamatay siya sa krus, sinabi niya, natupad na. Hindi ibig sabihin ito na nabigo siya. Ibig sabihin niya, natapos na niya. Natupad na. Na isa katuparan na niya ang gawain ng pangtubos sa mga kasalanan. Ang gawain ng kaligtasan. Natapos siya ito at pumasok siya sa kaluwalatian. Sa anumang bagay, wala nang higit pang mas dakila sa mundo sa pagliligtas ng kaluluwa. Inagawa natin ang gawain ito. Kaya patuloy kong sinasabi na tayo ang mga buhay. Ang dahilan kung bakit ko dinidiin ang bagay na ito ay dahil ang mga naligtas ay ang mga buhay sa harapan ng Diyos. Subalit ang mga hindi, sila yung patay. Ang mga buhay ay mapupunta sa langit magpasawalang hanggan na tinatama sa ang walang hanggang buhay at kanwalatian kasama ang Diyos. Ngunit silang mga hindi ligtas ay mapupunta sa imperno, daranas ng kahihiyan at kahirapan magpasawalang hanggan dapat kang mabuhay na ito ang laging nasa isip. Ang mga buhay ay dapat na mabuhay bilang isang buhay at ang patay bilang isang patay. Hindi po ito magkapareho. Hindi kailanman. Paano naging magkapareho ang liwanag at kadiliman? Paano naging magkatulad ang buhay at ang patay? Sa makatwid, ang mga buhay ay tinatawag na buhay. Mga Krisyano, ngayon tingnan natin sa Glit, Colossians chapter 1 verse 6. Colossians chapter 1, verse 6. Basahin po natin na sabay-sabay na dumating sa inyo, gayon din naman kung paanong ito ay namumunga at lumalago sa buong samimutan ay gayon din naman sa inyo mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Sabi dito na dumating sa inyo, Gayun din naman kung paanong ito ay namuunga at lumalago sa buong sanlibutan. Ang ibanghelyo ay bisa sa Jerusalem at nakarating sa atin sa bandang silangan, tama po? Kasabi dito na dumating sa inyo, Gayun din naman kung paanong ito ay namuunga at lumalago sa buong sanlibutan, ay gayun din naman sa inyo wala ng araw na inyong marinig at maunawaan. Kaya dapat niyong maunawaan ng biyaya ng Diyos sa pumagitan ng pakikinig sa ibanghelyo. May mga taong nagsasabi, kailangan lang nating manampalataya. Bakit kailangan nyo pang unawain? Kailangan nyo maunawaan para masampalatayanan. Tama po? Kasi Matthew 13, mula sa haga tungkol sa mga asik ng binhi, ang iba ay nahulog sa tabi ng daan, ang iba naman sa batuhan, yung iba sa tinikan. Ang mga ito ay hindi naligtas. Sa 13, Matthew verse 23, ang napahasik naman sa mabuting lupa ay iyong nakikinig ng salita at inuunawa ito. Kapag narinig mo at naunawaan ng salita, doon pa lamang makakapasok ang ibanghenyo papasok sa inkanlua at ang buhay ng Diyos ay magsisimula. Kaya ang pagkaunawa ang susi, ilang beses na ba natin itong narinig? Ang binhi na nahulog sa tabingdaan daan, hindi nagkaugat at tumating ang mga ibon kinain ito. Kapag narinig mo ang salita ngunit hindi ito naunawaan, dumarating po talaga yung jablo at nilanakaw ang salita mula sa iyong puso. Hinahadlangan ka na huwag maligtas. Gaya ito ng alaala na bumabalik at binubura ng jablo. Tuloy yan itong nawawala. Ang pagkaunawa ay gaya ng pagtubo ng ugat. Ngunit bakit may mga tao na ayaw ang ideya ng pagkaunawa? Sa subukan nilang gumawa ng mga palusot upang laitin ito. Paano natin ito may papaliwanag? Kaya mula ng araw na inyong maunawaan ang biyaya ng Diyos pagkatapos mapakinggan ng Ibanghelyo, gaya ng Church sa Colossus, na mo at naligtas ka, at sa lahat ng dako ng mundo kung saan pinapangaral ng Ibanghelyo, ang mga taong nakarining at naunawaan ng Ibanghelyo ay naliligtas at nagbubunga. Sa oras na naligtas ka, ang ugat ay tumutubok palanin at nagsisimula kang lumago at mamunga. Nakikita na ang proseso. Tangupo po, nga sa Efeso chapter 2 verse 8, sa biyaya, sa pumagitan ng pagkaunawan ng biyayang iyon. Kayo'y naligtas sa pumagitan ng pananampalataya. Kayo'y naligtas sa pumagitan ng pananampalataya sa biyaya. Ngayon ay napatawad ka na sa iyong mga kasalanan. Kaligtas ka na, pareho lamang buwito. Kaya sabi, ito'y hindi sa pamagitan ng inyong sanili, ito'y kaloob ng Diyos. Ang taong naligtas na ay nakatanggap ng maraming regalo mula sa Diyos. Nakatanggap na po ba kayo ng regalo paminsan-minsan? Nakatanggap na po ba kayo ng yung regalo na isang set? May mga tsulak chocolate, may masarap na snack, merienda. May pamahanin at marami pang iba ang nakapaloob doon. Brothers and sisters, ang kahulugan ng pagiging ligtas ay gaya ng pagtanggap ng malaking set ng regalo. Kapag nakakatanggap ka ng regalo, binubuksan mo ito at tinitignan kung ano ang nasa loob. Tinitignan ang regalo pa isa-isa. Kaya kaligtasan ay para pong isang set ng regalo. Kaya pag may kang regalo, tinitignan mo pa isa-isa hindi pwedeng kalimutan na lang yung regalo. Kaya ang pagtanggap ng kaligtasan sa loob nito ay parang isang set ng regalo. Tingnan po natin sa Epheso, chapter 1 verse 6. Efeso chapter 1 verse 6 to 7. Verse 6 to 7, basahin po natin para sa ikapupuri ng kanyang maluwalhating biyaya na ipinagkaloob niya ng walang bayad sa atin sa paumagitan ng minamahal. Sa kanya'y ay mayroon tayong katubusan sa paumagitan ng kanyang dugo na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng kanyang biyaya. Kaya ayon sa kayamanan ng kanyang biyaya. Napatawad na ba kayo sa inyong mga kasalanan? Parang ganun gaano na katagal kayong napatawad sa inyong mga kasalanan? May mga nagsasabi, napatawad na ang mga kasalanan sa nakaraan. Ngunit ang mga kasalanan ng gagawin pa lang ay hindi pa napapatawad. Maraming tao ang gaya nito. Kahit napakalid na kasalanan lamang ang matira, tandaan natin ang sinabi ng Panginoong Isus sa Mateo 5.26, katotohan ng sinasabi ko sa iyo, hindi ka makakalabas doon hanggang hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang kusing. Kaya nga, kahit maliit o kahit isang hindi napatawan, hindi makakamakalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang kusing. Pinatawad ba niya ang ating mga kasalanan at nagtira ng iba pa? Kailan ba namatay si Jesus? Namatay siya dalawang libong taon na po ang nakalipas. Pinatawad ba niya ang mga kasalanan natin hanggang ngayong araw lang? O hanggang bukas? Hindi po. Pinatawad niya ang kasalanan man pa man. Hindi lang ngayon, bukas, kundi man pa man. sa Hebrews 9.12 at hindi rin sa paumagitan ng dugo na mga kambing at mga toro, kundi sa paumagitan ng kanyang sariling dugo, siya ay pumasok na minsan magpakailanman sa dakong banal, sa gayo'y tinitiyak ang walang hanggang katubusan. Natupad niya ang walang hanggang katubusan at muli siyang nabuhay. Walang ganap na kaligtasan kung walang walang hanggang katubusan. Alam ng Diyos na ipinanganak tayong mga kasalanan at alam niya ang mga kasalanang magagawa natin sa ating puso, sa isip, sa salita, sa gawa hanggang ngayong araw at sa lahat ng mga kasalanan na magagawa natin sa hinaharap. Pinatawad na niya hindi lamang mga kasalanan na nagawa natin, kundi pati ang lahat ng mga kasalanan na gagawin pa lang natin. Siyempre, huwag tayong gumawa ng kasalanan sa hinaharap. Kung ating puso at buhay ay paunti-unting nagbabago pagkatapos nating manigtas, kung ang puso natin ay talagang nababago, makakaya nating mabuhay na hindi na po nagkakasala. Dapat ba kayong gumawa ng kasalanan? Hindi po. Kung mababago ang puso natin, mabubuhay tayong hindi nagkakasala gaya ni Jesus. Nagkasala ba si Pedro pagkatapos siyang maligtas? Maging si Pablo, noon nung hindi pa siya ligtas, tinugis niya upang patay ng mga taong palataya kay Jesus. Ganyan pa man. Pagkatapos siyang makatagpo si Jesus at naligtas siya, Gumawa pa ba siya ng anumang kasalanan? Ito pong sa Apostol Pablo. Wala na siyang oras para gumawa ng kasalanan. Hanggang sa pinugutan siya ng ulo habang nangangaral ng Ibanghelyo. Ipinangaral niya ang Ibanghelyo at nabuhay lamang para sa Panginoon. Kung isang taong ligtas ay masikap na nabubuhay para sa Panginoon, talaga pong wala na po siyang oras gumawa ng kasalanan. Ang mga ligtas na wala ng oras para tumingin kung saan, saan pa, gaya ng mga tao sa dahil lalabas sila. Kapag sumasakay ka sa bisikleta, kailangan mo pong para makausad. Kapag uminto ka, matutumbakan. Ang mga krisyano ay dapat umusad sa sanita. Kapag ganun, wala ng oras na magkasala. Sinong nakakagawa ng kasalanan? Sinong walang ginagawa? Makikisama ba kayo sa mga taong mayayaman? Maglalaro ng golf? Lalabas lagi makipag-inuman sa party? magbahagi ng mga walang kwentang joke at kung ano-ano pa. At ikaw, kapag ganun, mababahiran ka ng kasalanan. Kasi sabi, huwag kayong padaya. Ang masasamang kasamahan ay sumisira ng magagandang ugali. Kaya, iwasan mo na po ang masasamang kaibigan ng walang pag-aalinlangan. Para ma-evangelize sila, paminsan-minsan batihin mo po sila. Ngunit kapag hindi umubra, tigilan mo na. Bakit ka pa nahihila o magpapahila sa kanila? Bakit ang mga buhay ay hinihila ng mga patay? Ang mga patay at ang mga buhay ay hindi pwedeng maging magkaibigan. Tayo ay mga ligtas na magkakapatid na naging isang katawan sa parehong dugo at tayo ang magkakaibigan magpakailanman. Kasabi po sa kanta, let us become as close as one body and even become one heart, carrying our great will for our Lord. Ang taong ligtas, ang iyong kaibigan magpakailanman, kaiwasan na po yung pagkikipagkaibigan sa sanlibutan. Ang masasamang kasamaan ay sumisira magagandang ugali. Maraming bagay ang dapat ihiwan pagkatapos mong maligtas. Pagkatapos maligtas, may mga taong iniwanan ng mga masasamang gawain. Tinatapon na nila yung golf club. Tinatapon ang pamingwi. Pero pong isang tao noon, namimimit sa dagat at kapag may nahuli siyang isda, pinapakalawalan ito. Muli siyang nakahuli at pakakawalan ulit, tinanong siya. Anong ginagawa mo? Sumagot siya. Namiwingwit ako ng isda. Wala po itong kabuluhan, parang stupido. Kaya sabi ng bigla na sinasamantala ang panahon. Kaya pagligtas ka, no, huwag ka na no magsayang ng oras. Ang panahon ay lumilipad. Isang beses si pinagkatiwala ko sa isang tao ang pag-evangelize at umalis siya. At namingwit ng isda at tuwing may pagkakataon siya, Hanggang kailan maghihintay ang mga ngaral ng Ibanghelyo hawak ang pamingnit? Hindi po. Pwede ka lang bumili ng isda sa palengke sa murang halaga. Walang kwenta ang ginagawa niya. Kaya itigil na ang mga masasamang gawain at mga walang kwentang bagay. Matagal na panahon na ang nakalipas po noong nag-iikot ako upang mangaral ng Ibanghelyo, may isang church na tinatawag na Bible Baptist Church. Ipinapangaral din nila ang ibang henyo. Ang doktrina, doktrina ay ang ibang henyo. At may estudyante sa seminaryo, at sinabi niya sa akin, "Pastor, sasama ako at pag kita." Kahihinaan ko siyang magmaneho para habang nagmamaneho, maituro ko sa kanya ang Biblia. Ngunit ang estudyante ito ay nagsabi, "Pastor, may hobby po ako." Kaya, tinanong ko, "Ano ang hobby mo?" Sinabi niya bumipili at nangungulekta ako ng mga antigo kapag may pera ako. May antigo na ginagamit ng mga tao daang-daang taon na ang nakalipas. Kaya tinanong ko siya, anong ginagawa mo sa mga iyon? Sumagot siya, binibili ko. Tapos sa gabi po, pinapatay ko ang ilaw, hinahawakan ko para madama at maamoy ko ang amoy ng mga sinaunang tao. Walang kwenta po ito. Kakahimang habi. Nalaman ko po kalauna na hindi pala talaga siya ligtas. Brothers and sisters, dapat itigilan ng mga ligtas sa mga walang kwentang hobby o gawain. Naintindihan niyo po ba? Itapon niyo na ang lahat ng mga bagay na hindi makakatulong sa inyong pananampalataya. Iwaksin niyo na ang mga kaibigan na hindi sumasampalataya at itigil na yung mga walang kwentang hobby na yan. Dapat nating ialay ang lahat ng oras natin at lahat ng meron tayo sa ating espiritual na buhay para sa Panginoon, para sa Ebanghelyo. Mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ganun po dapat ang gawin natin. Kaya ngayon, kung ang mga ligtas na tao ay nabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos, magagawa nating mabuhay ng hindi nagkakasala. May mga nagsasabi, posible bang hindi magkasala? At sinusubukan niyang gumawa ng kaunting kasalanan. Ito ay sabagat hindi pa lumalago ang iyong pananampalataya. Kung lumog, lumago na po ang pananampalataya mo, bakit ka ba magkakasala? Magkakasala ka pa ba? Roma 6.2 Wag na wang mangyari. Tayong mga namatay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay pa roon? Kaya dapat tinuturing natin ang kasalanan na mas nakakatakot kaysa sa lason at ang kasalanan ay hindi dapat ini-enjoy. Dapat mo po itong putulin ng walang awa. Ang Panginoon ay namatay at nagdanak ng kanyang dugo upang mapatawad ang ating mga kasalanan. Ang pagbabaliwala sa kasalanan at pagbabaliwala sa dugo ng Panginoon, parang ganun po yung pagbinawaliwala mo at nagkakasala kang patuloy. Kaya may nagsabi, kapag may nagsabi, gagawa ako ng kasalanan, kaya patuloy ka lang mamatay, magpadanak ka pa ng dugo. Kapag gumawa ko ng kasalanan ngayong araw, hindi ba at uugasan pa rin ako ng dugo ni Yesus. Ganito ba ang pananampalataya sa dugo? Hindi po. Pagbabaliwala ito sa dugo. Kapag ganun ka, para kang bampira na nabubuhay sa dugo. Magtinu ka. Kung iniisip mo na patawad na ako sa aking mga kasalanan magpakailanman, hindi na ako mapupunta sa impyerno kahit na makagawa ako ng kaunting kasalanan, kung ganyan ka mag-isip, hindi malulugod sa iyo ang Diyos. Ito ang pinakapangunahin. Tanda niyo po ito. Natanggap na ang kapatawaran ng mga kasalanan. May mga nagsasabi naman, naligtas na sila, na born again na o natanggap na nila ang Espiritu. Ngunit wala silang karanasan ng pagtanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan. Walang kabuluhan yan, walang kaligtasan kung walang kapatawaran ng mga kasalanan. Kasi Hebrews 9.22, kung walang pagdanat ng dugo, ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Kung walang kapatawaran ng mga kasalanan, walang kaligtasan. Kisa Luke 1.77, upang magbigay ng kalaman ng kaligtasan sa kanyang bayan sa pumagitan ng pagpapatawad sa kanilang mga kasalanan. Ito ang kaligtasan sa pumagitan ng kapatawaran ng mga kasalanan. Marigin din niyo pa alam ang ibang bagay, ngunit kung nananapalataya ka na napatawad na ang kasalanan mo magpakilanman, iyan po yung ganap na kaligtasan. Nung naligtas po ako, wala akong alam hindi ko alam kung iyon ba ay kaligtasan o pagiging born again. Ngunit, tiyak ako na sumasampalataya ako na lahat ng kasalanan ko ay napatawad na magpakailanman. Kaya di na ako mapupunta sa impyerno. Wala nang natira ni gahibla kasalanan. Kaya bakit ako mapupunta sa impyerno? Hindi na. Ngunit sinasabi ng Biblia na iyon ang kaligtasan na naligtas ako nung naunawaan ko ito na lahat ay nalutas nung naunawaan ko ito ang banal na Espiritu ay dumating din sa akin. Kaya nasabi ng kanta, I am so wondrously saved from sin, Jesus sweetly abides within. Ang tanging anak ng Diyos ay namatay at nagdanak ng kanyang mahalagang dugo. Sa 1 Peter 1.18, Hindi na mga bagay na nasisira tulad ng ginto o pilak. Hinugasan niya ang ating mga kasalanan ng mahalagang dugo ni Kristo, sabi po. Ang mahalagang dugo ni Kristo, sa dugong iyon, mahalagang dugo ni Kristo, na siyang tanging anak ng Diyos. Ang ating mga kasalanan ay nahugasan magpakailanman. Ngayon, pangalawa, tingnan natin Romans chapter 3 verse 24. Nakapaloob din po ito pagkatapos na maunawaan mong napatawad ng mga kasalanan. Sunod, Romans 3.24, basahin po natin sabay-sabay sila ngayon ay tinuturing naganap ng kanyang biyaya bilang kaloob sa paumagitan ng pagtubos na na Kristo Jesus. Sa pamamagitan, sabi dito ng pagtubos na na kay Kristo, Kristo Jesus. Ang ibig sabihin ng katubusan ay napatawad ng ating mga kasalanan. Ang katubusan ay tumutukoy sa pagbayad ng kabayaran sa halip na tayo. Kaya sabi dito, tinuturing naganap ng kanyang biyaya bilang kaloob sa pamamagitan ng pagtubos. Sabi, itinuturing na ganap. Ang ating mga kasalanan ay ganap na napatawat. Tayo ay itinuring na ganap. May kaunting kaibahan sa sa pagitan ng napatawad na ang mga kasalanan at itinuring na ganap. Ang napatawad na sa mga kasalanan, ibig sabihin, tinuturing na tayo na hindi nagkasala. Halimbawa, ang taong ito ay may magulong record ng pananakit, pangangalunya, pangluloko, falsification of official documents. Burahin mo ang lahat ng record ng taong ito at ang record niya ay binura sa computer. Noon, may magulong record sa pangalan niya ngunit ngayon kahit patignan ng record niya gamit ang resident registration number, malinis na. Hindi nagkasala. Ganito ito kadakila. Tama po? Kung ang ating record ay titignan ng Diyos, anong makikita niya? Makikita niya malinis, hindi nagkasala. Opo, totoo. Hindi ko naaalalahanin ang iyong mga kasalanan, sabi niya sa Isaiah 43.25. Sinabi ng Diyos, hindi na niya ito alalahanin. Wala na ha. At ano naman ang ibig sabihin ng itunuring na nagana, Ibig sabihin, tinuring na tayo na gaya ng mga lubos sa sumusunod sa kautusan. Iyan ang katwiran. Bakit? Lubos sa sinunod na Yesus ang kautusan bago siya namatay upang matubos ang ating mga kasalanan. Sinunod ni Jesus ang kautosan na walang sinuman ang lubos sa makakasunod. Si Jesus ay ipinanganak na walang kasalanan kahit na tayo ay ipinanganak, ipinanganak naman ng mga makasalanan. Kaya patuloy tayong nagkakasala ngunit si Jesus na ipinanganak ng berhen ay katumbas ng Diyos. Siya ay banal. May kasalanan ba si Jesus? Wala po. Ang Jesus na iyon ang nagbigay sa atin ng katwiran. Inako ni Jesus ang ating mga kasalanan at ibinigay niya sa atin ang kanyang katwiran. Kaya nga, itinuring na ganap. Ang itinuring na ganap, ibig sabihin, isang taong hindi nagagawa ng kasalanan. Hindi nakagawa ng kasalanan, yan ang turing sa atin. Para maintindihan, may isang private first class na sundalo po noon, nakagawa ng malaking kasalanan, kaya nahatulan siya ng kamatayan. Gayun pa Pinalaya siya sa paumagitan ng tinatawag na presidential pardon. Sabi, palayain niyo ang preso na yan na nahatulan ng kamatayan. Private first class king, not guilty. At bigyan niyo siya ng five star. Kahit na ang private first, first class na ito, lumaya na, at makabalik muli sa mundo, ay maring sabi ng mga tao, oh, isa siyang ex-kun. Kahit na saan siya magpunta, ang salitang ex ay patuloy na susunod sa kanya kagaya ng isang kaakibat kahit na siya ay nakalaya na. Wala pong five-star na rango sa Korea, gayon pa man, sa USA, ang taong mayong five-star ay tinatawag na general. Sino po ang magtatanggal at tawaging ex -kun? ang isang may five star na general. At mayroon pong isa pang tao na nalugi pagkatapos siyang mangutang ng malaking halaga ng salapi para sa kanyang negosyo at humantong sa bilangguan dahil hindi niya mabayaran yung kanyang utang, yung salapi. Ngunit nang siya ay makalaya na, siya po ay naging CEO. Kung gayon, sino po ang magtatangga na tawagin siyang ex-con? Sino po ang tatawag sa atin na makasalanan? Sa so pagkakaroon natin ng kaligtasan, tayo po ay naging matuwid na. Isang matuwid. Tayo ay inaring ganap na. Tingnan din natin sa Roma chapter 4. Sa so verse 25. Roma chapter 4, verse 25. Verse 25, basahin po natin. Na ibinigay sa kamatayan dahil sa ating mga pagsuay at muling binuhay upang tayo ariing ganap sa na ibinigay sa kamatayan dahil sa ating mga pagsuway. Si Jesus ay namatay dahil sa ating mga kasalanan. Dahil sa ating mga pagsuway. Sapagkat ang bayaran ng mga kasalanan ay kamatayan. Ang Panginoon ay namatay upang bayaran ang ating mga kasalanan at muling binuhay upang tayo'y ari ariing ganap. Ang muling nabuhay na Hesus, na si Jesus ay siyang aking katuwiran. Ang aking mga kasalanan ay napatawad na at ako'y naging matuwid na sa paumagitan ng kamatayan ni Yesus. Kasi sa Romans 5.19, sapagkat kung paanong sa paumagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay naging mga makasalanan. Dahil sa isang tao na si Adan ay nagkasala siya at tayong lahat ay naging mga makasalanan. Ang unang Adan ay isang makasalanan, ngunit si Jesus ay namatay bilang huling Adan. Si Jesus ang siyang nagwakas sa tadhana ni Adan. Dahil sa kasalanan ng isang tao, ang lahat ng mga tao ay naging mga salanan ngunit sa kamatayan ng isang tao, ang kasalanan ng lahat ng mga tao ay napatawad na. Tama po ba iyon? At pagkatapos, winakasan ni Jesus ang tadhana ni Adan doon sa krus bilang huling Adan. Pagkatapos, ang muling nabuhay na si Jesus ang siyang ikalawang Adan. Ang ikalawang Adan, kasi Jesus ang huling Adan at ang ikalawang Adan, ang ikalawa ay ang bagong panimula sapagkat tayo ay naging mga makasalanan dahil sa isang taong si Adan, tayo ngayon ay ipinanganak dahil sa ikalawang Adan pagkatapos nating maligtas. Tayo po ang mga matuwid. Tayo po ay naging mga makasalanan kahit na bago pa man tayo makagawa ng kasalanan. At tayo rin po ay naging matuwid na kay Jesus kahit na wala naman tayo talagang nagawang kahit na anumang katwiran. Kaya nga sa Roma chapter 5 verse 19, Sapagkat kung paanong sa pumamagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay naging mga makasalanan, gayon din sa pumamagitan ng pagsunod ng isa, ang marami ay naging mga matuwid. Ito po ang Romans 5.19. Tayo po ay mga makasalanan kay Adan, ngunit tayo po ngayon ay naging matuwid dahil na kay Jesus. Tayo po ay mga namatay kay Adan, ngunit tayo po ay lumipat na sa buhay dahil kay Jesus. Ang ating dadhana ay lumipat na mula sa patungos, kamatayan patungos sa buhay. Basahin din natin Romans 4 verse 5. Ngunit sa kanya na hindi gumagawa, kundi sumasampalatay sa kanya na umaaring ganap sa masamang tao, ang kanyang pananampalataya ay turing nakatwiran. Dito po, hindi po tayo gumawa ng anumang kabutihan. Dapat tayo ay maging matuwid pagkatapos nating makagawa ng kabutihan, ngunit wala po tayong ginawa ng anumang katwiran. Sabi nito, ngunit sa Kanya na hindi gumagawa, kundi sumasampalataya sa Kanya na umaaring ganap sa masamang tao Siya ay namatay para sa masasamang taong makasalanan at muling binuhay upang inigtas sa mga masasamang tao. Kaya, ngunit sa Kanya na hindi gumagawa, kundi sumasampalataya sa Kanya na umaaring ganap sa masamang tao, ang Kanyang pananampalataya ay tinuturing na katwiran. Tayo po ay masasamang tao na mga makasalanan. Si Kristo ay namatay para sa masasamang tao hindi lamang niya pinatawad ang ating mga kasalanan, ngunit inaring ganap rin niya ang mga masama. Ito po ay isang napakalaking akbang. Siya ay namatay para sa masama at tinubos ang kanilang mga kasalanan at kanyang inaring ganap ang masama. Ang ating pananampalataya ay itinuring nakatwiran. Kung kayo o tayo ay sumasampalataya doon, tinuturing niya ito nakatwiran. Tayo ay kanyang inaring ganap, hindi dahil sa ating mabuting gawa, ngunit dahil sa ating pag sampalataya. Sinabi ng Diyos kay Adan noon, Subalit mula sa punong kain ng pagkakilala ng mabuti at masama, huwag kang kakain. Sabagat sa araw na ikaw ay kumain yun, tiyak, mamamatay ka. Kain pa man, kinain niya ito. Bakit niya ito kinain? Sapagat hindi po siya naniwala sa salita na siya ay tiyak na mamamatay sa sandaling kainin niya ito. Kung siya po ay talagang naniwala, paano niya ito nagawang kainin? Tama po ba? Kahit na magmakaawa sa kanyang kanyang magandang asawa, dapat ay sinabi niya, ganito, hindi ko ito kakainin. Kung gayon ay ano ang gagawin mo? Ikaw ay tiyak na mamamatay. Anong magagawa ko? Hindi ako maaaring mamatay ng nag-iisa. Hindi kita maaaring iwan ng mag-isa. Wala akong pakialam kung ikaw ay mamatay. Mamatay ka na lang. Ngunit iba po ang kanyang ginawa. Sinabi maari, oo, kung tayo ay mamamatay, mamamatay tayong magkasama. At kung tayo ay mamabuhay, tayo na magkasama. At kinain niya po ito ang hindi pagsampalataya, yan po yung kasalanan. Kung siya po ay sumampalataya sa salita na siya ay tiyak na mamamatay, sa sandaling kainin niya iyon, hindi talaga niya ito kakainin. Ngunit sabi ng Jablo, tiyak, hindi kayo mamamatay. At pinaniwala nito ni Adan, kahit na wala tayo ginawang na anuman, ang Panginoon ay namatay at binayaran ng ating mga kasalanan. At ang pananampalataya na ito ay biyaya ng Panginoon, ibinilang sa atin na katwiran. Kaya hindi po ba ito kamangha-mangha? Ang pananampalataya ibinilang na katwiran. Tignan din po natin Romans chapter 5 verse 1. Romans chapter 5 verse 1, basahin din po natin. Kaya't yamang tayo inaring ganap sa pumagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pumagitan ng ating Panginoong Yesu Kristo. Sabi, kaya't yamang tayo inaring ganap sa pumagitan ng pananampalataya, kaya tayo po ay inaring ganap. Kung gayon, ay ano ang dapat kong gawin? Meron tayong kapayapaan sa Diyos sa pumamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Tayo po ay mayroong kapayapaan na sa Diyos, kapayapaan. Ang mga kaaway hindi maaring magkaroon ng kapayapaan sa Diyos. Sa simula ng mapatawad ang ating mga kasalanan at tayo po ay inaring ganap, mayroon na rin po tayong kapayapaan sa Diyos. Ang fellowship sa Panginoon ay nagpapatuloy, kikapayapaan. Ang kapayapaan may ibig sabihin na kapayapaan at fellowship. Ngayon po ang Hamas at ang Israel ay naging magkalaban. At gusto nilang patayin ang isa't isa. Gusto pong lubos ang burahin ng Hamas ang Israel at ang Israel naman ay nais ding alisin ang bawat bakas ng Hamas. Magulo po ngayon. Ngunit tanging Hamas lamang ba? Sa likod nila mayroong 52 na bansang Muslim na may kabuang populasyon na 1.6 hanggang 2 billion. Kahit napagsamahin pa ninyo ang bilang ng lahat ng mga Hudyo sa buong mundo, hindi pa rin ito aabot kahit 20 million lang. Kung maglalaban sila, sino po sa palagay nyo ang maglalaho? Kung ikakalat nila ang Israel sa buong Mediterranean Sea. Ang Mediterranean Sea ay katabi ng Israel, tama po? Sa palagay niyo ay maipagtatabuyan nila ang Israel doon? Ngunit ngayon, nakikita po ninyo, muli pong ipapakita ng Diyos na siya ay buhay sa likod ng bansang Israel. Lubusan pong winasak ng Diyos ang Israel noon nang sila ay nagkasala. Ngunit ngayon po ang panahon para sa kanilang pagpapanauli, pagpapanumbalik. Kahit ng Israel ay nagkasala at nawasak, pinanumbalik ng Diyos ang Israel upang ipakita na ang Diyos ay buhay. Ang mga Muslim ay laban sa Israel at ang mga Muslim ay sanib para sa laban sa Diyos. Patatawarin po ba sila ng Diyos? Ito po ay pakikipagdigma laban sa Diyos. Hindi po ito digmaan sa pagitan ng Israel at ng mga Muslim ito ay digmaan sa pagitan ng Muslim at ng Diyos. Pagmasdan at panuorin po natin ngayon, uubusin sila ng Diyos ngayon. Ang huling labanan ay magaganap doon. Ngayon, sa susunod, ang Hamas at pagkatapos ang Hezbollah sa Lebanon at pagkatapos ay ang Iran. Hindi pa po ito sapat. Ang Russia ay bababa. Iyon po ang kanilang leader. Susubukan po nilang manghimasok na kagaya ng isang ulap. Ngunit silang lahat ay lilisan at lubusang mawawasa. Sa huling digmaan sa Ezekiel chapter 38 at 39, kapag lulusubin ng rasyang Israel, ito po ay dan kinalawit sila ng Diyos at kakalad ka rin sila na nagsasabi, lumapit ka. Bakit po sila kakalad ka rin? Upang sila po ay patayin. Hindi po sila hinihina ng Diyos upang lusubin ng Israel. Ito po ay dahil sila ay papatayin. Sa Ezekiel 39.4, sabi doon, ikaw ay mabubuwal sa mga bundok ng Israel. Ikaw at ang lahat mong mga pulutong at ang mga bayan na kasama mo. Silang lahat ay mamamatay. Kung alam po nila iyon, sila po kaya ay pupunta? Sinasabi nila, ano ang Israel? Hindi ba natin sila kakayanin? Itatapon natin sila sa dagat. Ngayon, dahil hindi po magwawagi ang lahat ng bansang Arabo, mangiimasok po ang Russia sa lalong madaling panahon. Iyon ang uling digmaan, ngunit bago yon, darating muna ang Panginoon. Bago rin yon ay magkakaroon ng digmaan at walang sino man ang makakatalo sa Israel. Tignan po natin ang mga kung anong mangyayari. Itataya ko po ang buhay ko dito. Hindi talaga sila matatalo. Bakit ko po tinataya ang buhay ko? Dahil ito ang salita ng Diyos. Kailanman ay na hindi nagkamali ang Diyos. Kaya anong dapat nating gawin? Mayroon na po tayong kapayapaan sa Diyos ngayon at mayroon na tayong buhay na walang hanggan, di ba? Ngayon, tingnan natin sa Ebanghelyo naman po ayon kay Juan, chapter 5, verse 24. John, chapter 5, verse 24. Presikulo 24. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. Katotohan ng sinasambi ko sa inyo, ang nakikinig ng aking salita at sumasampalatay sa kanya na nagsugo sa akin, ay may buhay na walang hanggan at hindi darating sa kahatulan kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Para sa mga hirap maghanap ng talata sa Biblia, ang mga talata ay nakadisplay naman na po sa screen. Kapag magsasalita si Jesus noon ng tungkol sa pinakamahalagang mga salita, lagi niyang sinasabi, katotohanan, katotohanan. Sinabi niya ito ng dalawang beses. Ibig sabihin, tunay sigurado. Sabi niya, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig ng aking salita at sumasampalatay sa kanya na nagsuho sa akin. Ibig sabihin, siya na nakikinig sa mga salita ni Yesus at sumasampalatay sa Diyos. Ganun ang sumasampalatay sa salita ng Diyos. Ganito ang pagsampalatay sa salita ng Diyos. Sabi po, ay mayroong buhay na walang hanggan. Anong buhay na walang hanggan? Ang buhay na walang hanggan na kailanman ay hindi mamamatay ang Diyos ay nabubuhay magpakailanman. Tayo rin ngayon ay mabubuhay man, gaya ng Diyos. Sabi ay mayroong buhay na walang hanggan. Haharap pa ba tayo sa paghukong? Hindi na po. Bakit? Dahil inako na ng Panginoon ang lahat ng kahatulan na tayo dapat ang tumanggap. Kaya sabi, kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan, parang pagsakay ng tren. Mula sa tren na patungo sa imperno papunta na ngayon sa langit. Ngayon kung ikaw ay naman mananatili, ay mararating mo ang langit. Diretso na po papunta doon. Nung nakaraang linggo, nagkaroon po ako ng Bible Seminar sa John Drew at sumakay po ako ng tren ng KTX. Pabalik, talaga pong napakabilis nito. Na Ngunit, ang tren na papuntang langit ay mas sigit na mabilis. Sa isang kisap mata, naroon ka na sa langit. Nakakamangha, di po ba? Kanyo bang kabisaduhin ang John chapter 5, verse 24? Sana po makabisado niyo po ito bago magtanghalian. na natin John 10:28. John 10:28. 1 chapter 10 verse 28 to 29. Basahin po natin. Sila binibigyan ko ng buhay na walang hanggan at may hindi sila mawawala. At hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang mga ibinigay sa akin ng aking ama ay higit na dakila kay sa lahat at walang makakaagaw ng mga ito sa kamay ng ama. Sinabi ni Jesus, sila'y binibigang ko ng buhay na walang hanggan at kailan may hindi sila mapapahamak. Ang ibig sabihin ng buhay na walang hanggan ay kailanman ay hindi mapapahamak. Sabi at hindi sila agawin ng singuman sa aking kamay. Ang buhay ng mga nakatanggap ng buhay na walang hanggan ay nasa kamay po ng Panginoon. Kaya ba itong agawin ng jablos sa atin? Hindi po ito mananakaw kahit ng isang taong nangangaral ng ibanghelyo ay maging martir kalaunan. Ang kanilang buhay ay hindi maaagaw. Ganyan man naging martir, naging martir sila dahil ipinahintulot ito ng Diyos. Dahil sinabi sa Biblia na maging tapat ka hanggang sa kamatayan at ibibigay ko sa iyo ang korona ng buhay. Ang mabuhay para sa Panginoon at mamatay para sa ibanghelyo ang pinakamataas na karangalan. Bakit ba niya tulot na tayo ay dumaan sa mga pagdurusa at maging sa kamatayan? Upang maibigay sa atin ang higit na kalwalatian. Alam niyo po ba ito? Ngunit ang buhay na iyon ay nasa kamay ng Panginoon. Sabi sa isang himno, He shed His blood, so He won't let go. Halimbawa, may isang tao na ipinagbili ang kanyang lahat-lahat na ari-arian at bumili ng kayamanan. Hindi man niya ito iingatan at ahayaan na lang ba niya na mawala iyon? Siguradong hindi. Hindi niya ito ahayaan. Ang isang taong natubos ay binili sa pamamagitan ng mahalagang dugo na pinadanak ng Panginoon. At sila ay matatag na hawak sa kamay ng Panginoon. Ang responsibilidad na maingatan ng kanilang buhay ay wala sa kanilang sariling kamay kundi nasa kamay ng Panginoon. Kasabi at hindi sila aagawin ng sinumang sa aking kamay. Triple ang siguridad nito. Ngunit sinasabi naman ng iba, kahit ang kaligtasan ng isang taong natubos ay maaring mawala raw Kapag siya ay nagkakamali o nagkasala, natubos na pero pwede pa rin mapunda sa impyerno kapag nagkasala. Ang tanong ay kung talaga bang sila ay natubos na o hindi pa. Kung natubos na sila, tiyak na hindi na po sila sa impyerno. 100%, kahit 1,000% pa na sigurado na sila ay pupunta na sa langit. Bakit ang isang anak ng Diyos ay maaari pang mapahamak? Hindi na po. Sa oras na natubos ka na, bilang anak ng Diyos, wala nang panganib na ikaw ay mapapahamak. Ito yung buhay na walang hanggan. Ang pahayag na ito, nang isang taong natubos na ay pwede nang mapunta sa langit at never sa impyerno. Tingnan din natin, Unang Pedro, chapter 1, verse 3 at 4. Unang Pedro, chapter 1, verse 3 hanggang 4. Basahin din po natin. Purihin ang Diyos sa tama ng ating Panginoong Heso Kristo sa pumagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pumagitan ng muling pagkabuhay ni Heso Kristo mula sa mga patay. Tungo sa isang manang hindi nasisira, walang dungis at hindi kumikupas na inilaan sa langit para sa inyo ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pumagitan ng muling pagkabuhay ni Heso Kristo mula sa mga patay. Namatay si Jesus bilang pantubos sa ating mga kasalanan at muling nabuhay upang ipahayag tayo bilang mga matuwin. Binigyan niya tayo ng panibagong buhay kaya naman. Sa John 3.5, malibang ang isang tao ay ipanganak ng tubig at ng spirito, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Lumalarawan ng tubig sa kamatayan ni Jesus sa krus, Ito ay anyo ng kahatulan. Ganang pag-uukom sa pamamagitan ng pagbaha. Tinanggap ni Yesus ang matuwid na pag-uukom ng Diyos doon sa krus, pagkatapos ay muli siyang nabuhay. Pinatawad ang ating mga kasalanan at binigyan tayo ng panibagong buhay sa pumagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Kaya ibig sabihin ng muling maipanganak ay ang magkaroon ng katubusan at bagong buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Yesus. Ang banal na spirito ay ang buhay ng muling nabuhay na Panginoon kaya sinabi po, Purihin ng Diyos at Ama ng ating Panginoong Kristo, sa pumamagitan ng Kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pumamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo mula sa mga patay. Ang mga na born again ay nagkaroon ng buhay na pag-asa. Isang pag-asa na hindi gaya ng pag-asa sa sanglibutan. Dali yun ay pag-asa na panandalian lang at mabilis na nawawala yung pag-asa ng sanglibutan. Anong klaseng pag-asa yan? Iniisip mo ba na dahil ikaw ay kumikita ng maraming pera ay matabumpay ka na? Ngunit kung bigla kang nagkasit, nagkasakit at tumanda, anong klaseng pag-asa yon? Sa awit 39, meron pong sinabi si David tungkol sa makasanibutang pag-asa. Sabi niya, tunay na ang tao ay lumalakad na gaya ng anino. Tunay na sila ay nagkakagulo nang walang kabuluhan. Ang tao ay nagbubunton at na hindi nalalaman kung sinong magtitipon. Sabi niya sa verse 7 at ngayon, Panginoon, sa ano, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Maging ang dakilang hari na si David ay nagsabi, ang lahat ay walang kabuluan sa mundong ito. Ang aking pag-asa ay nasa Panginoon lamang. Kaya mayroon tayong buhay na pag-asa. Isang walang hanggang pag-asa. Anong pag-asa iyon? Tungo sa isang manang hindi nasisira. Walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. Ito ay walang hanggang mana. Kaya naman, tayo ay muling ipinanganak una born again. At sinabi sa si John 1.12, Subalit, ang lahat ng tumanggap sa kanya na sumasampalatay sa kanyang pangalan, ay kanyang pinagkaluban sila ng karapatan na maging anak ng Diyos. Upang sumampalataya na si Jesus ang tagapagligtas natin ay kailan na nating tanggapin si Jesus. Subalit ang lahat ng tumanggap sa kanyang pangalan, sino mang sumampalataya sa kanyang pangalan. Sa pumagitan ng pananampalataya, ay kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging anak ng Diyos. Sabi naman sa Korean Bible, mga anak na lalaki at babae. Ngunit, mayroon lamang pong anak na lalaki ang Diyos sa pula pong anak na babae. Mayroon nga pong nanalangin ng ganito, O Diyos, na ito ang iyong mga anak na lalaki at babae. Tama po ba ito? Hindi po. Anak na lalaki lamang po. Dahil ibinigay ni Jesus ang espiritu ng anak na lalaki ng Diyos at hindi sa anak na babae. Sa spiritual ay mayroon lamang pong sons of God. Ibig sabihin tagapagmana. Tayo po ay pinagkalooban ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Tama po ito. Ang isang anghel ay hindi maaaring maging anak ng Diyos. Alam niyo po ba ito? Ang mga anghel ay may ministeryo at sila ay mga lingkod lamang na espiritu hanggang sa katapusan. Kaya nga po, ang mga anghel ay labis na nagsisenos sa atin. Kasi sabi po sa Hebrews 1.14, hindi ba silang lahat ay mga espiritong nasa banal na gawain na sinuko upang maglingkod sa kapakanan ng mga magbamana ng kaligtasan? Ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod sa atin. Dahil sila ay hindi nakikita, ang mga krisyano ay may mga guardian angel sa kanilang tabi. Sila ang gumagabay sa atin patungong langit. Kahit paman po, tayo po ay pinagkalooban ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Kaya tayo ay naging mga anak ng Diyos. Kaya sa 1 John 3 verse 1, Masdan ninyo kung anong uri ng pag-ibig ang ipinagkalob sa atin ng Ama upang tayo matawag na mga anak ng Diyos. Gaano tayo minahal ng Diyos? Tayo ang kanyang mga anak. Ikaw ay aking anak at ngayon ay naging ama mo. Tayo po ay naging mga anak ng Diyos. sabi sa Romans 8.17 At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo. Kung anak, siya rin po yung tagapagmana. Tayo po ay tagapagmana na magtatamu ng kalwalatian sa langit kasama ni Kristo. Ang langit ay isang pamanang hindi nasisira, hindi nadudungisan at hindi nawawala. Tayo ang mga tagapagmana ng Diyos. May isa pa po pong ipinanganak. Halimbawa, may isang ipinanganak ng isang mayamang lalaki at siya ay nakatanggap ng malaking mana. Subalit hindi ito tunay na dakila ang ating mana po ay sa langit. Sa bahay ng aking ama ay maraming tirahan. Ayaw niyo po bang umalis at tumun muna agad upang makita ang ganda ng maluwalhati nating tahanan sa langit na hinanda ng Diyos para sa atin? Ako po ay nagdanahais na. Tayo ay mga tagapagmana ng Diyos. At sabi, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo nuwalatiin namang kasama niya, tayo ay makikibahagi sa kaluwalhatian kasama ni Kristo kaya nararapat lamang po na no magdusa kasama ng Panginoon upang matanggap natin ang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Kaya huwag po tayong mag-alala tungkol sa mga kahirapan na ipinapahintulot ng Panginoon sa ating buhay. Pinapahintulot ito upang bigyan tayo ng higit na kaluwalhatian. Kung paanong si Jesus ay nagtiis ng kahirapan at pumasok sa kaluwalhatian. Kaya ang pagsunod sa Panginoon bilang Krisyano ay Mahira, may pagdurusa. Ang pagdurusa ay hindi lamang patungkol sa mga pinahirapan, yung mga nakulong, maging sa kamatayan dahil sa pangangaral ng ibanghelyo para sa Panginoon. Kundi ako ay may kalayaang mamuhay ng ayon sa aking nais. Subalit para sa kahirapan ng Panginoon ay hindi ko pinili. Ito ay pagkontrol sa ating nais, pag-iwan sa masamang nakasanayan, at paminsang-minsan ay pagdanggi sa nais ng ating laman. Ito ay pagsasakripisyon ng ating sarili upang ipangaral ang ibanghelyo at magligtas ng mga kanluwa. Yun po yun. Pagsasakripisyon ng ating oras, kanigayahan, at minsan kinakailangan maging ang buhay natin. Kaya na sa 1 Peter 1.11, nang ipahayag ang mangyayaring pagdurusa ni Kristo at ang kalulatiyang susunod sa mga ito, ginawa ito ni Pablo, Pedro, maging Jesus, tayo rin ipapasok sa kalulatiyan pagkatapos magtiis ng maraming kahirapan. Kaya wag po tayong mag-alala kung tayo man ay makaranas ng kahirapan sa inyong Christian life. Ang mga kahirapan na iyon ay binibigay para sa ating kaluwalhatian. Ang mamatay na ipinapangaral ng Ibanghelyo ay dakilang tagumpay. Walang sino man sa ating nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Kung nabubuhay tayo sa Panginoon tayo ng bubuhay. Kung umatay tayo sa Panginoon tayo'y mamamatay. Kaya mabuhay man tayo kung mamatay tayo sa Panginoon. Miserable po ang mabuhay at mamatay para lamang sa sarili. Anong pag-asa mayroon sa ganong buhay? Kami pong mga pastor, mayroon po kaming slogan. Sinasabi namin, huwag tayong maganap ng komportabling lugar para mabuhay, kundi maganap tayo ng lugar kung saan tayo mamamatay para sa Panginoon at Ibanghelyo. At umaasa po ako na masusunod po natin ang slogan na ito. Hindi ko po alam kung ang lahat ay namumuhay sa pagsunod. Ang iba ay masunurin subalit ang iba ay natatakot. Mayroon pong mga tao na takot mamatay, sabalit kung tayo ay mabubuhay at mamamatay para sa Panginoon, ito po ay talagang tagumpay. At ngayon, tinanggap na natin ang banal na spirito. Ito po yung susunod. Nang tayo ay naligtas, tinanggap na rin po natin ang banal na spirito. Sa 1 Corinthians 2.12, ngayon ay aming tinanggap hindi ang spirito ng sanlibutan, kundi ang spiritong mula sa Diyos upang aming malaman ng mga bagay na walang bayad ay binigay sa amin ng Diyos. Ang maunawa ng biyay ng Diyos pagkatapos na maligtas ay isang tanda na ang banal na spirito ay dumating na. Ang banal na spirito ay siyang nagpaintulot na malaman at maunawaan natin ang ebanghelyo. Hindi natin tinanggap ang banal na spirito ng magkahiwalay. Huwag po kayong pumunta sa mga bundok upang manalangin upang tanggapin ang banal na spirito. Kung gagawin niyo ito at di kakain at mananalangin, multo po ang makukuha niyo. Hindi po banal na spirito, kaya huwag niyo po itong gawin. Ang banal na espiritu ay dumating ng maunawaan at manampalataya tayo sa biyaya ng Diyos. Kasi sabi sa kanta, there is the Holy Spirit. Hallelujah. He is in me. Ang espiritu ay nasa akin. Kasi sa 1 Corinto 6:19, hindi pa ninyo nalalaman ng inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo mula sa Diyos. Dahil ang banal na espiritu ay nasa akin, ang katawang ito ay templo. Ang aking katawan ay templo, kung gayon, dudumihan ko ba ang katawang ito? Hindi mo po ito dapat gawin ng maling paraan. Dapat nating palaging isipin ang Panginoon kasama na natin. Baka sabihin mo, Panginoon, ngayong araw, pupunta po ako kung saan. Palagay ko po ay hindi mo nais doon, kaya magpahinga ka muna dito sa bahay ngayong araw. Kung ganun ang sasabihin ng Panginoon, okay, ingat ka? Ngayon ito bang sasagot niya? Hindi po. Sasabihin niya, sasama ako. At susunod siya sa akin. Dahil siya ay sa akin, hindi ito aalis. Tama po, Saan ka pupunta kasama ng Panginoon sa bar? Magsasasayaw? Mga kapatid, hindi dapat tayo pumunta sa ganung mga lugar kasama niya. Kung saan ka pupunta, ang Panginoon naroon din po. kasi sa 1 John chapter 2, verse 6, ang gusabing siya na nanatilis sa kanya ay naranapat ding lumakad gaya ng kanyang paglakad. Ang Panginoon na nasa akin ang siyang aking Panginoon. Siya ang Panginoon ng buhay ko. Kung anong nais niya ay nais ko din at ang ayon ng Panginoon na ayaw ko rin. Kung anong gusto ng Panginoon ay gusto ko rin. Kung anong hindi na isang Panginoon ay gayon din ako. Ayon lamang sa kalooban ng Panginoon. Ang Panginoon, ang Panginoon ng aking buhay, ito ngayon ang tinatawag na Christian life, at ito ang dahilan ng ating pamumuhay. Alam niyo po ba ito? Kaya ngayon, alam niyo na po bang pagkakaiba ng buhay at patay? Opo, madami pa po akong dapat sabihin patungkol dito. Dapat po tayong magalak sa bagay na ito na tayo na ay mga buhay, mga krisyano, mga anak ng Diyos, mga takapagmana ng Diyos at tutungo sa langit. At ang banal na espiritu ay nasa akin na. Dapat tayo ay may tapang. Ang Israel matapang po. Tama po? Ang Diyos ay lumalaban para sa kanila sapagat sila ay mga tao ng Diyos. Subalit, iba sa atin tayo ay mga krisyano. Ang salitang anak ng Diyos ay higit na dakila kumpara sa bayan ng Diyos. Ito po ay tiyak. Kung hindi tayo puprotektahan ng Diyos, sino ang magpuprotekta sa atin? Subalit, talaga pong siya ang mag-iingat sa atin. Ngayon, manalangin na po tayong lahat. Mahabagin namin ang mga Diyos na nasa langit, nang kami ay lumayo sa iyo at lumakad sa kasalanan, nahabag po kayo sa amin. Kaya salamat po sa pagdadala ng aming mga kasalanan, sumpa at kahatulan. Nagpapasalamat kami sa inyong paglilinis sa aming mga kasalanan, gamit ang banal na dugo ninyo na dumanak at sa pagliligtas sa amin. Panginoon kami ay nagagalak sa pagkukupo sa amin bilang mga anak, sa pagbibigay sa amin ng dakilang pag-asa na makapasok sa inyong walang hanggang kaharian kami nawa ay makapamuhay na karapat-dapat sa iyo walang ikakahiya at handa na makatayo sa inyong maluwalhating harapan kapag nakita na namin kayo sa panahon na darating pakiusap gabayan nawa kami ng inyong salita biyaya at kapangyarihan ng banal na Espiritu. inaalay namin ang panalangin na ito sa pangalan ng aming Panginoong Isus. amen